What's up guys? Nagbabalik ang paborito niyong Papa. This is Papa Chris for another... Wait, hindi na magluluto ngayon, ano? Magka-unboxing tayo. So, welcome back for another unboxing vlog. So, yun na nga, no? So, So, nakita nyo na siguro sa title ng ating vlog, ang ating i-unbox for today. So, first time lang to na mag-vlog tayo ng gabi. Makikita nyo, gabi na ngayon. Gabi na ngayon, no? Kasi medyo late na rin dumating yung ating pinakahihintay na microphone. Yun, no? Ang ating BM-800 na microphone, ano? Ito siya. Laki. Ayan, no? Okay, so. Bro, na tumigil ka. Ingay mo, nagbablog ako. So, yun na nga, no, guys, no? Simulan natin to pag-unbox ng ating BM-800 na mic, Professional Condenser Microphone. So, kung mapapansin nyo guys, ingin mo brownie. Okay, miss. So, yan guys, kung mapapansin nyo, yung ginagamit natin ng mic is yung lapel mic natin. Yung lapel mic natin. Di binili din natin sa Shopee, no? So, in-unbox na rin natin. In-unbox na natin to nung nakaraan na vlog. So, let's see kung anong mas maganda. Kung lapel mic na worth 100 something or itong ating professional condenser microphone na nagkakahalaga ng tumatanging na. Mamaya ko babanggitin yung presyo, ano? Simulan muna natin ang pag-unbox. Babala, mag-iingat sa paggamit ng gunting. Pawang professional lang po makakagawa nito. Patnubay ng magulang, kailangan sa paggamit ng matalas na gunting, cutter, or kutsilyo man ang gagamitin niyo sa pag-unbox. No? Ito yung pinaka-important na part ng ng mga packaging, itong bubble wrap. Wow! Professional condenser microphone. Pictures. This product is suitable for such occasions as voice recording, karaoke, entertainment, radio broadcasting, and so on. This product has the characteristic of high sensitivity, wide range of sound pickup, and high degree of sound reduction. Hindi ko nagbabasa na nasa likod. No? Sumula na nito. Open ear. Parang chichirya lang, ano? Tear here, no? Wala to. Dapat may effects yun pagbukas natin. Set natin to. Kung may SM, ba't ganun? Here at SM, ba't ganun? Ayan na, kung may SM siya, ba't ganun? May sa Shopee ko naman to in-order. Oo, may SM. Namiss ko tuloy mag-SM. Ay naku, nakakamiss talaga lumabas. Broadcasting and recording microphone. Specification. Naintindihan niya? Galing, ano? Ganda. Ganda na specification niya. So, ito yung laman ng box, guys. This is the
what do you call this? This is the pop-up filter. Oh, ang ganda. So yan guys, this is the pop-up filter. Ito yung mag-filter dun sa ano. Actually sa laway mo, ganun. Tutalsi ka ng laway mo pag nakanta ka. Tapos this is the vibrator ano. Anti-vibrator sa mukha siyang ano. This is the ano, microphone holder. This is the seat lamp ba tawag ito? Ito yung seat lamp mo dun sa ano. Wow, mukhang bago ah. Ito yung ika-clamp natin dun sa ating table. Ganyan mo siya. This is the wire. Simply called as mic holder, no? Mic holder siya. May pag-iyan ko dito. Alam ko meron siya mga parts dito. Wala ba? Oh, wala. Ito yung saksak mo dito sa ating mic. Ito. Uy. Ganito itsura niya. Mukha siyang naipit. Tawag dito ay pusa. Ewan ko. Hook daw ng pusa to. Basta ito yung, kung ito yung anti-laway, ito siguro yung anti-sipon. De joke lang. Noise cancelling, ganun, kay Meron. This is the our holder. Ito yung angle bar. Parang angle bar. Bigat siya. Hindi siya mukhang plastic. Kung pwede mo pang pokpok sa kaaway mo, ganun. Kaya niya ma-open. Kaya niya kaya yung ano, straight. Oo, kaya niya yung straight. So, kaya niya yung nakastand siya na gano'n, ano? Kaya niya yung tuwid. Nice. So, usually, patay tayo dyan. Ayaw na ano. Siguro nalulubog ito. Patay kang bata ka. Sira mo pa yata. No! God, please, no! Nalalak niya siya dito, guys. Yan. And then, our microphone, golden mic, no? Dinaig ko pa yung ano eh. Dinaig ko pa yung sumasali sa singing contest, ano? Naka-golden microphone tayo, ano? Wow, mabigat ah. Hindi plastic na plastic ang dating niya, no? Ayan, no? BM-800. Wow! Heavy! Oh my God! Wow! So, as of now, guys, I'm using my lapel mic na nabili natin ng worth 100 plus sa Shopee din. And ito yung voice quality ko nung ginagamit ko yung lapel mic. And let's see kung mababago ba, mapapaganda mo nito. Kumikinang-kinang pa, ganda. Kumikinang-kinang pa yung ating mic. Yun siya, oh. Kita ko sa loob. Ayun yung mismong receiver ng mic. So, ayun, no? Kita nyo. So, tara! Set up natin. Basta, yun. Patay kang bata ka. Isirain mo pa. Bagong-bago. Para siyang lacy pad, ano? Ganun yung peg niya. I see. Meron siya nito. Kung ito, ikakabit nyo, yung simpleng holder. Ito siya. And then here. Tama, di ba? Oh, sakto. Pero kung ito naman, ikakabit nyo, yung anti-vibrator. Vibrator! Wow! Basta yan. Ayan, ganyan pala siya. Tama ba? Yan ang itsura niya, guys. Kabit na rin natin to para total package na. Meron siyang tatlong butas. Connect nyo lang dun sa mic. Simple lang yan. Yeah! Ito ang ating final na setup, no, guys.
So, yun na nga, no, guys. Ito na yung final setup ng ating microphone. So, ito na siya. Oh, yan. Ganda. Diba? Para tayo kakanta nito, no? So, guys, ang ginagamit kong pang-vlog is yung ating Android na phone. Tayo natin na isasakto. Kaso, dalawa lang siya eh. Tingin ko, kailangan ko pa ng adapter para may connecto dito. Tingin ko lang hindi ko pa natatry, pero subukan natin. Kasi itong ginagamit ko na mic na lapel is tatlo yung ganun niya. Tatlo yung gamit niya. Kung hindi man, siguro sa computer to pwede. Or sa laptop, sa PC, ganun. So, let's do this. Try na natin ikabit sa phone kung gagana ba siya. Hello guys, this is my voice using the BM-800. No? Try ko lang kung gumagana. Hello. Magana ka ba? Magana ba? Ano ba? So, ayan na nga guys. So, this is it, Bansi. Dito na nga yung ating BM-800 na microphone na nabili sa ating Shopee. Sa Shopee, ano? So, this is it. This is the anti-lawegang. This is the actual mic, the parts, no? Na-discuss ko na naman ito kanina sa ating pag-setup, ano? So, alisin ko rin to. So, ayun guys. Inalis ko lang yung kasi wala lang, trip ko lang, gusto ko lang. Bakit ba? Hindi kasi medyo naiilang ako doon sa anti-lawegang na yan, doon sa pop-up filter na yan, ano? Medyo naiilang ako. Laki kasi, no? So, sanay ako sa actual mic na ganito lang. Ito lang. Ganito. So, ayun. So, itong mic na to is straight na nakakonect dito sa ating PC. No? So, kung hindi mo pa napapanood kung ano ba yung PC natin, panoorin mo to. Nandyan lang sa link sa description yung ating KRIS computer. Yan po yung ating setup ng PC. So, ayan. Nakakonect siya dito. Wala po akong application or software na ginamit dito. Ginamit ko lang is yung mic settings no sa control panel ng microphone. Ginamit ko is 70% of the mic yung volume, ano? Tapos 30 dB beats ba yun? Tawag yan? Boost beats, basta something like that, no? Na yun, 30% siya. Kasi kanina, tinesting ko to with the pop-up filter. And it sounds like this, ano? Ganito. What's up, guys? This is Papa Chris. Gumaganon eh. Gumaganon siya eh, no? Medyo nag-echo siya. So, ewan ko ngayon kung okay na ngayon yung settings niya, kung nag-echo pa rin siya. I don't know kung okay yung settings niya. But, without further ado, the ratings for me nung microphone na BM-800 is good. No, 10%, 10 over 10 siya, ganun yung ratings para sa akin for me. Kasi syempre, itong microphone na to, alam niyo naman, kahit medyo tight ang budget natin, pinag-ipunan natin. Tapos, sa pang-araw tayo hindi kumain, para lang dito, mamayangit na ako, no? Para lang mabili kita. Alam mo ba yun? Hindi, ayun, ano guys. Basta, okay to, itong mic na to. Kung wala, nag-vlog kayo or nagko-cover kayo ng song, pwede to. BM-800 is your mic. Kung nagsisimula ka pa lang. Madaming mic dyan na medyo mamahalin, pero for the budget range, ito na yung price niya, no? 541, no? Saka makakita ng 541 ng ganitong setup, no? Itong setup natin na 170 something, I forgot the exact price na ito, no? Pero kulang-kulang 200 siya kasama yung shipping. Medyo parang nagta-transformers na transform gano'n. Parang nagta-transformers parang nagta-transform na transformers yung tunog niya gano'n. So yun, ewan ko kung magagamit ko siya. Siguro sa paglabas natin, pwede natin siyang gamitin, ano. Pero as of now, kung sa loob tayo mag-vlog or ano, may gagawin, this is tingin ko, ito yung mic na gagamitin ko, no? Compared doon sa una natin nabili. So without further ado, ito na.
Ito na nga yung big announcement na sinasabi ko sa inyo, ano. So, meron tayong challenge na gagawin sa ating channel, sa Papa Chris channel, ano. Dito sa ating YouTube channel. The biggest announcement is gagawa tayo ng daily vlogs, no? May daily vlogs tayo gagawin starting December 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Oh my G! 12 days of Christmas vlogs, no? Sana panoorin nyo lahat yun. Actually, wala pa akong plan kung ano yung isa-isa ng mga vlogs na yun. Wala pa akong nalaline up kung ano ba, or mali niya magparapol ako. Tapos mamigay ako ng ano, alam niyo na. Tapos abang-abangan nyo na yun, di ba? Tapos i-share nyo na tong video na to. Itong mismong video na to, itong BM-800 microphone review ko, setup ko. I-share nyo na to sa wall nyo, no? I-share nyo na agad. Para abangan ng mga friends nyo yung mga susunod na vlogs natin, no? Tapos pa-subscribe nyo na rin. Hit the notification bell na rin. Like nyo na rin tong video na to, ano? Mag-comment down below kayo kung okay ba itong mic, kung okay ba yung quality natin nung microphone na to. Comment down below. So, without further ado, tatapusin ko itong vlog na to dahil hindi pa ako nakain. Pagka-uwi ko kasi sa bahay, nakita ko na yung mic. Ganyan siya. Wow, mic! Kasi hapon siya dumating, yung nasa work ako. No? Nasa work ako kanina. So, pagdating ko ngayong gabi, naulan-ulan pa nga yan, no? Medyo nagbabago-bago yung voice ko dahil sa ulan-ulan na yan, nagbabago-bagong panahon. So, keep safe guys, keep safe, ingat kayo palagi. So, ayun, kakain na rin ako. At, iwanan ko muna itong microphone na to. This is Papa Chris saying, don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to hit the bell icon para updated kayo every time na may bagong tayo upload, guys. Hi! Remember, share this post at subscribe na rin kayo. Peace out!